Magandang araw sa atin lahat, sa ating mga kababayan, saan mang panig kayo ng daigdig na ron. Okay, so kahapon nasaksihan natin na uh, lumantad na yung nagsasabi na siya si Bicoy at bumaliktad na to mula sa kanyang mga unang pinahayag. No? So alam naman natin na nung bago mag-eleksyon, lumabas to si Bitoy, Bicoy at nagsasabi na ang uh, administrasyon ni Pangulong Aquino, partikular yung mga malalap, malalapit sa kanya, mga kanyang kapamilya at kasama si uh, senator, Se, bagong senadora Bongo, ay involved sa drug no dito. Drug trade dito sa Pilipinas o kung susuriin nga may parang ang pinakamalaking uh, dinulo ng drug syndicate ay si Pangulong uh, Duterte, ayon dito kay Bicoy. No? Pero lahat yan ay binaliktad nang nag-press conference si Bicoy kahapon at sinabi niya na siya ay ginamit lang. Noon nga, noon mga tinukoy niya, particular si Senatora uh, Trillanes at saka yung iba pang uh, kasapi ng Liberal Party, may naidawit dinawit na rin ni Bicoy sa kanyang pahayag na sila yung nag-utos sa kanya para ilabas tong mga Bicoy narcolis ang totoong narcolis sa videos no sila daw yung sa likod nito at ayon pa sa kay Bicoy mismo ah, madalas sila nagpupulong sa dalawang unibersidad sa kamay nila dito sa De La Salle at saka sa Ateneo de Manila no So, minsan daw ay dumalaw pa si Vice President Lenny. Okay, tignan muna natin, no? Dapat bang paniwalaan punto per punto tong sinasabi ng ni Bicoy, no? Ah, ang katakataka diyan kay Bicoy niyan. Tignan muna natin yung background, no? Nakulong na to si B si Bicoy, si Advin Kula sa Tutong buhay na ang kanyang bakaron uh, background kasi eh fraud no o yung ma panloloko di ba isa siyang dating marketing sa marketing siya executive yata sa marketing so nakulong na to dahil sa sa panloloko o yung fraud o yung panlilin lang pala okay so magaling din yung nag-handler kay ano kay Bicoy sa buong serye na to no eh, talaga namang objective nun eh. Hindi lang kinagat ng mga tao. Objective nun. Tignan nyo yung timing, di ba? Election campaign period nung nilabas tong Bicoy videos na to, no? Ang objective talaga nyan ay sirain. Eh, sino yung sisirain? Hindi, hindi ano eh. Yung mga administrasyon ni Pangulong Aquino, ah, uh, Duterte, na na sa tingin natin, sa tingin nung handler ni Bicoy, eh merong may papasok niya yung yung opposition no so sa kasamaang palad hindi yan naging matagumpay no sa popularidad ni uh, Pangulong Digong hindi yan kinagat ng mga tao yung mga uh, pagbibintang sa kanila sa pamilya niya biruin mo si pati yung labing apat na taong gulang na anak ni Duterte eh sangkot sa droga talagang mahirap mahirap paniwalaan tong si Bicoy so wala halos naniwala no tapos ah yung, nakita yung siguro no handler niya na yung yung si Duterte yung anak si Paulo ayaw magpakita sa likod ng tato eh tumamba pa sila na si Bongo rin daw ay may palatandaan ng tato na to at uh, sinabi na pareho sila ng tato o yan yung pagkakakilanlan no? Diyan sa sindikato niya yan ng droga siguro buong akala nila ay gagayahin ni Bongo yung ginawa ni Paolo Duterte na hindi niya ipapasilip yung kanyang tato o, so naghubad ng ilang beses si Bongo at napatunayan na sinungaling talaga tong si Bicoy so ngayon naman may pagbaliktad no? so ang treatment dapat dito eh patunayan na yung mga tinuro niya ako naman di ako naniniwala kay Bicoy kasi nga yung kredibilidad niya noon tapos nung sa tingin niya ayon kay Bicoy sa tingin niya ay uh, iniwan na siya sa ere nung mga handler niya dahil talo naman yung Oso hindi nga raw siya binayaran eh sa tingin niya uh, ililigpit na siya para manahimik kaya siya bumaliktad ngayon at nagsabi raw ng katotohanan, raw lang yon, no. So ako hindi ako totally naniniwala eh. Una, gagawin mo 'yung video niyo na wala ka man walang binayad sa 'yo, 'di diba? Sabi niya, 500,000 daw ibibigay daw 'yun after. Hindi hindi naman mukhang matalino naman 'to si ko, eh. Hindi naman siguro papayag 'yan, doon pa lang eh dun pa lang, gagawa ka ng video, alam mo kakalabanin mo yung presidente ng Pilipinas, walang ibabayad o down, down payment. Sa akin, wala na yan. Ako, makaduterte ko. Pero, hindi ako naniniwala rito kay Bicoy. ba? Diba? Tapos, sinangkot niya na siguro akala niya matutuwa yung administrasyon, sasaluin siya. Sinangkot niya na lahat, no? Sa tingin ko naman, in fairness sa mga liberal party, Kalaon Tiberos, kay B.P. Lenny. Siguro, habang nagme-meeting sila ng handler, parang sinasadya siguro na, tinitiempo na naroon sila nung time na yun. Baka hindi nga ito kilala nung senador ng Liberal Party o ng mga otso derecho candidate. Eh, sinasabi ko na talagang mahusay magtahi-tahi din eh, si Bicoy. Siguro, akala niya ito yung makakaligtas sa kanya pag nag-project uh, na ipahamak uh, eh, niya yung ibang mga uh, senador. Merong involved yan. Alam nyo na yan naman eh, number one critic. Malamang involved yan. Eh, pero yung iba, katulad nito si Ontivero, sa tingin nyo ba mag, makakaisip yan ng plot para, para hindi siguro, hindi abot ng kanilang kakayahang mag-isip o hindi abot ng kanilang, uh, yung wala sa kanilang ano, personality. Pero tignan niyo naman yung ano, yung kasi kung ako si etong pahayag ni Ontiveros, no. Dito, ang sabi ni Ontiveros, nililito lamang ng administrasyon. Administrasyon na hindi ni Bicoy, ha? nililito lamang ng administrasyon ang publiko sa pahayag, pagbaliktad ng pahayag ni uh, Jomel Advincula o alias Bicoy na idinadawit yung Liberal Party, si Antonio Trillanes at senador siya mismo si senadora Ontiveros na dinadawit sa kontrobersyal na video na ang totoong narkulis tignan nyo hindi na nadalato to si Ontiveros eh. may credibility problem na nga tong si ano si Bikoy. Uh, Bicoy pa sa kay Bicoy din nga nag, nag nagmula mismo na Baka walang maniwala sa kanyang sinasabi. Eh binibigyan mo pa ng credibility nung babanata. Ang una kagad na bukang bibig ni Ontiveros instead na pawalang ano niya na si Bicoy gawa-gawa lang. Idinawit kagad yung administrasyon ni ni Digong no, nasabi nililito na. Biglang mikaugnay. <laughs> Parang pinalalabas ngayon ni Ontiveros. May kaugnayan na ngayon yung administrasyon ni Digong kay Bicoy. E samantalang yung lumabas nga to si Bicoy, ang una nga kinana, yung administrasyon ni ah, Digong. No? Kaya yung parang ang, ang, lahat ng nasa utak ng mga liberal party kan, uh, senators ay banatan ng banatan si Digong. Basta kahit walang kaugnayan, ikaw ba naman si Digong? May meme na ba? na may kinalaman si Digong dito kay Bicoy. Eh siya nga yung numero uno binabanatan ni Bicoy nung una. Ibig ko sabihin, madali lang naman patunayan na wala kang kinalaman. Senadora ka eh, di ba? Ang gawin mo, i-demanda mo si Bicoy. Kung talagang wala kang kinalaman, totong hindi ka naman. At ako naman naniniwala na wala kang kinalaman sa plat para tanggalin si Digong. E eh, di demanda mo yung nag-ako sayo, sa'yo, di ba? Senador ko eh, eh pangkaraniwang tao lang yung kaya-kaya mong harapin yun kung hindi totoo yung sinasabi. Eh hindi, instead na, uh, buti pa si Trillanes, di ba? Pinaimbestigahan niya na si Digong at uh, si Bicoy at uh, sasampahan niya ng reklamo. Dapat ganun. Eh, eh, ang una mong sinabi, nililito ng administrasyon. Kaya nagkakaroon tuloy ng kredibilidad to si Biko'y kasi inuugnay mo na naman si Duterte. Eh, alam na ng sambayanan na si Biko'y ay may gumagamit dyan para pabagsakin sana si Duterte. Pero bigo. Tapos sasabihin mo ngayon na ah, nililito ng administrasyon nung bumaliktad si Bicoy. So, yung mga ganong attitude ng mga liberal party o at kanyang, kanyang mga kaalyado, yan yung nagpapalayo ng mga senador na to sa pulso ng masa. Okay? So hanggang dito na lang po uli. Hanggang sa muli, political aratilis po.